So, syempre, titikman natin ito kasi pinakita na natin. Hello guys! Welcome to my channel! Hi guys! Good afternoon! Tapos na tayong maglaba. Kaya, pagkatapos ko naglaba, nag-ayos-ayos ako ng konti para magkaroon na tayo ng ating grocery haul na ginawa natin ngayong hapon. Actually, doon na kami nananghalian sa town. Pagkatapos, sinintay lang namin yung ulan na tumila at dumiretso kami doon sa paborito naming grocery store na Central Warehouse. So, first time ko talagang mag-grocery haul galing sa Central Warehouse Club. So, ito na guys. Simulan na natin. Okay. So, unahin ko muna itong dito sa para sa kusina. Okay. Ito guys. Ito yung ginagamit namin para sa aming pagpiprito. Kasi, naubos na yung ano namin, yung kitchen towel namin. Kaya bumili ako ulit. Pero hindi naman madalas kami bumibili nito. Kaya lang, kailangan talaga ito kasi nga nag-iiwas tayo sa kolesterol, sa mga mantika. So, taga-prito namin, kung pwede, masala nito, no? Ma-absorb ng ating kitchen towel na ito. Sabihin natin medyo mahal siya, pero napaka-epektibo niya para mabawasan ang ating mantika sa mga niluluto natin na isda, karne, or talong, or anong mga gulay dyan. So, ayan guys. And, bumili din tayo ng mantika. So, ang binibili talaga namin ay dati palm oil, pero nanalaman ko na medyo ano talaga siya, masyado siyang saturated, kaya dito tayo sa medyo less siyang mas mag-burn na mantika. So, ang purpose night nito, guys, hindi sa nagpapasosyal tayo, pero kailangan natin ito sa panahon ngayon dahil kung time na ulitin natin, pag prito yung ating pwede pa nating magamit. So, ilagay natin yan dyan. Naku, nakabili. Kaya pala mahal yung nabayaran ko dahil dito. Dahil yung hinahanap-hanap ko na coffee kanina na James, yung sa sachet, hindi ko talaga makita-kita. Ito na lang kasi nagmamadali ako. So, sinubukan ko dahil medyo may sahod tayo ngayon. So, try natin ito kung ano ang lasa niya. Ang purpose ko rin ito ay magamit natin ang kanyang sisidlan, di ba? O, social. So, once in a blue moon na tayo makabili ng ganito, guys. Ayan. So, dito natin siya ilalagay. Kita niyo ba? Oops. Ah, ganyan. Tapos ito siya. Parang tayo magtitinda nito. And then, binili din tayo ng ito. Tatlong pirasong sutanghon noodles. Ito. Ito guys, masarap ito siya. Kung halimbawa wala kayong ulam or sardinas lang, pwedeng mag-isa kayo ng sardinas, lagyan nyo ng sabaw at mag-ano kayo nito, no? Haluan nyo ng ganito. Kahit isang putos lang guys, masarap na, no? Mabango, masarap. Masarap ang lasa guys. So ito, sutanghon noodles. Ayan. Katapos, bumili din kami ng ito, oh. So, ubos na kasi yung ating gata. So, try ko na naman ito ang ating inumin, yung Milo. Ayan, mag-Milo tayo para more energy. Dito yan. And then, nabasa si Mr. Kasama ko pala guys sa pag-grocery kanina si Mr. So, pag siya talaga ang mamili, naku, isang dusin naman siguro binili niya. Hala, 1 dozen talagang kinuha ni Mr. 1 dozen, okay, 1 dozen na chicken cube. Alam niyo guys, sa chicken cube, kung wala kaming ulam, pwede tayong mag-isa lang ng papaya, kung may puno kayo o bunga ng papaya dyan sa inyong backyard, wala kayong ulam, no, pwede na yan, lagyan nyo ng pritong isda, tapos may chicken cube, o parang humigop na kayo ng tinulang manok, diba?
Ganyan lang ang sikreto, guys. Hindi na kailangan yung bunga talaga na yung buong manok. Kahit isang prito lang na manok or yung tira ninyo na lechon manok or mga tira ninyo sa fried chicken, pwede nyo pa yung pangsabaw the next day. Then, mag-mix lang kayo ng chicken cubes. Ganyan, guys. Then, meron din tayong nabiling charan! Ayan, Mamacita's oyster sauce. So, alam nyo ito, guys. Halimbawa, no, ang ulam ninyo, kalabasa lang, ginisang kalabasa, o ginisang talong, o ginisang kangkong. Pwede nyong lagyan ng Mamacita's oyster sauce. Bunga na ang inyong dish. Gaganahan na kayo sa pagkain, guys. Sarap na sarap na. Taob ang inyong ulam sa Mamacita's oyster sauce. Diba? Oh, so magkano lang ito? Mura lang ito, oh. Sa 6 pesos lang, ha. Ayan, 6 pesos ang bawat isa. And then, ito, burrito ito ni Mister. So, ako, hindi talaga ako masyado bumibili nito, pero kasama ko siya, hindi ko alam, napunta, nasama ito. So, paborito ko rin ito, pero not necessarily kasi, ano man talaga, medyo mahal na, pero binili na rin natin yan para sa kanya. O, oh, sige na, shout out to my mister. Next, so mga magpalasa yung nabili natin, guys. So of course, dahil Pilipino tayo, nasa Asian country tayo, hindi mawawala sa kusina ang ating, ayan. At kung kayo pala ay nahihirapan dahil wala kayong puno ng niyog, tapos gusto niyong maggulay ng may gata, ito ang solusyon. Ayan. So, murang-mura lang, lang kayo, maggulay lang kayo ng kalabasa na may sitaw, tapos lagyan nyo ng ng panakot, yung lamas, ano ba yan, yung sangkap na yan, tapos may kunting sabaw, lagyan nyo ng ginataang gulay. Wow! Swak na swak ang ulam ninyo, guys. Then ito din, ito yung ginagamit natin sa mga ulam natin na, or halimbawa mga, like for example, yung magtutorta tayo. So ito yung gamitin natin na asin para daling matunaw. Ito yung Berkelius, guys. Alam nyo ba ito? Namimiss nyo na ba ito? Yung mga nasa abroad. Sigurado marami ito sa abroad. Pero Philippine made ito. Ito yung paborito ko, guys. Ayan. Pag nanonood ako ng mga vlogs ninyo, sa mga channel ninyo, or sa TV, nanonood tayo ng teleserye, ayan, kinakain ko, guys. Ayan. Ito, kanina, nakita ko si Coco Martin. Kaya, yan, idol ko kasi yan si Cardo. Kaya bumili ako ng Argentina para sa ating itlog. Ayan. Alam na. Patong natin dito. Baka magtitinda na ako nito. At, of course, hindi kompleto ang ating pagluluto ng ulam pag wala ang ating dato, yung ating dato na puti. Ayan, dato puti, guys. Pero gumagamit din ako ng silver swan. Bet na bet ko yon. At ito rin pag walang silver swan. Diba? Dito tayo. Ayan. Para sa ating mga kutkote, bumili din ako ng ganito. Wafer, butter, coconut pala siya. Maliliit siya na biscuit. Ayan siya, guys. Parang coco flavor ba ito? Or butter coconut? Butter coconut flavor. Tapos, ayan. Masarap din ito pag sa gabi ba, pag alimbawa medyo nagutom, humihilab ang tiyan mo. Sarap ito. Kainin. Ayan, ayan, ayan. O, diba? Ayan. Alam na. Patong natin dito. At nahulog na yung ating, ayan. Dito na siya. Okay, so, wala na tayo mga pagkain dyan. So, yung isa pang pagkain na bili ko pala ay ito. Nagutom ako dahil bago lang ako naglaba.
Pwede kumain. Gutom ko guys. But, so, nabawasan na ito siya guys. Ang tawag namin dito sa ano ay pandisyosa. Ito siya guys. O, pakita ko sa inyo. Ito yung pandisyosa. Parang magkadikit siya. Ayan. Rose. Diba parang rose ang tawag nito. Tapos, mahiwalay lang yan siya. Then, sa itaas mayroong mozzarella cheese. Tsaka may lasa talaga. Sarap talaga nito guys. So, syempre, titikman natin ito kasi pinakita na natin. Ang sarap nga. Pasensya sa mga gansa namin guys. Kasi parang may party yung kapitbahay namin doon. Tsaka may mga dumadaan ng mga bisita nila. Alam ko, bawal dito yung mga party-party, pero minimal, ha? Ay, namasya lang pala, kala ko may party. Kasi parang may tumutugtog, no? Baka makapiright pala tayo, oh my God. Salap! Then, punta tayo sa mga sabon. Alam nyo guys, alam nyo, maka-Ariel talaga ako. Pero mula nang nakabili ako sa kapitbahay namin ng wings. Nagustuhan ko ang wings dahil masyadong mabula. Ito, oh. Ayan. Tapos, sa mga tindahan, ito yung madaling mabili. Yung mga nagtitinda. Masyadong mabula, tapos marami pa siyang laman. Mamili na lang kayo ng gusto ninyo na scent. Ayan, oh. So, ito yung green. Parang lemon ang laman. Ang amoy. Ito naman parang lavender. So, ayan. Thumbnail tayo. Mag-thumbnail ako, guys. Okay. So, na dito. Bili na kayo sa aking maliit na tindahan. So, ito yung ating mga sabon na nabili. Actually, nagamit na namin yung tatlo kasi pagdating namin, naglaba agad kami. So, nagamit na yung tatlo. Lagay na natin ito dito. Ang dami. Okay, di na magkasya yung ating table. Then, bumili din ako ng paborito kong sponge. Yan, panghugas ng plato. And, ang partner niya ay itong smart. Kailangan smart ang ating panghugas, guys. Tandaan niyo yan. Para walang makaligtas na mga sebo at amoy-amoy. Alam niyo na. Okay. Sunod, para tanggal ang mikrobyo at mga virus, ito ang gagamitin natin. 70% alcohol. Rubbing alcohol yan, guys. Ayan. Green Cross 70% solution. Antiseptic din yan siya. So, ayan siya, guys. At para din mailayo tayo sa dengue, alam nyo na, ngayon maulan, maraming lamok kahit saan. So, magsindi na kayo ng katol. Ayan, guys. Ito yung pinakamabisa para sa akin na pampatay ng lamok. Ayan. Okay. Next. Nahala, wala ko nagpili anin sa mani. Siguro si Mister naman guys, oh, pang-pastyle ng hair niya. Papugi-pugi si Mr. ba, no? Style-style, ha? And, yan, hindi yan mawawala dito sa bahay, guys. Maliit lang ito siya na size kasi meron pa kami dyan na tira. So, yung maliit na lang muna binili natin. Yan, Efica Scent Oil. Efica Scent Oil para sa mga sakit-sakit sa kalawasan at mga lamig-lamig. Yan. Sunod, para puputi ang ating ngipin at fresh yung ating
Ini nga, ayan, gagamit tayo ng Colgate. Pero kahit anong brand, basta Philippine made, okay yan. Ayan, ayan, Colgate. Para naman may partner yung ating biskuit, bumili lang ako ng isang pirasong Nesty. Kasi hindi kami talaga mahilig uminom ng mga ganito na mga inumin. Iniiwasan lang. Paborito namin pero iniiwasan lang talaga namin. Yan guys, kasi ang UTI natin dyan, nag-say hi. At syempre dahil meron tayong bagong toothpaste, meron din tayong dalawang bagong toothbrush from Oral-B, partner ng ating Colgate. Yan. Okay. Head and Shoulders. Ilan ikaw? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, limang piraso. Pero meron ako dyan Sun Silk, pink at orange. Diyan sa may lababo, sa ilalim ng lababo namin. Ayan guys, yung ating pang shampoo. Para sa panahon na datnan tayo guys, meron tayong sanitary pad. Charmy! Protection din natin. Panty liners. Charmy pa rin. Additional hanger guys. Worth 135 ang isang dosena guys. Dahil naubos na kaputol yung aming mga hanger dyan, no? Nanghurot na. So, nagdagdag na lang tayo. Ayan. So, ito na ating hanger. And then, meron pa talaga akong, bago makalimutan, no? Sus, gino. Guys, yung binili ko, guys, oh, ayun, oh. Nandoon sa ulo niya. So, mani si Mr. Oy. Pumili din kami ng bagong tabo na ang presyo niya ay 40 pesos. So, ayan guys, 40 pesos yung ating tabo, color red. Sa favorite namin ang color red. Okay? So, ayan guys ha, yung ating mga nabili sa ating grocery. So, yan lahat. Ito na lahat sila sa worth 1,000. Hala, kaingay. Ang worth dito lahat guys ay 1,598. Minimize ko na yung aming resibo. So ito lahat. And last namin na grocery ay last April pa. So nag-May na lang. Hindi kami nag-grocery kasi dyan lang kami bumibili sa tindahan, sa tabi lang kung ano lang yung need namin. Pero sa ngayon, gusto ko lang talaga mamili ng medyo bulto-bulto. Dalawa lang naman kami, no? So, ayan. Para medyo tipid ngayon na buwan ng June. So, ayan guys. Maraming salamat sa panonood sa ating grocery haul. First time ko na grocery haul na ganito. At ng green light pa talaga tayo. Ayan. So, hopefully na-enjoy ninyo ang panunood ng ating grocery haul. Ayan, guys. At kung bago ka pa sa aking channel, sana'y nagustuhan ninyo ang ating content for today. And huwag kalimutan mag-click ng like, subscribe at notification bell para ma-update tayo sa ating mga bagong videos. Shout out pala sa aking mga kaibigan, Dayday in Sweden, Bobby and Family Vlog, Chris Delis, and Ate Shai Collections. Thank you for always watching us. Mr. Adriano Alcolara, siya po ang papa ko. Then, si Ken po, yung aking pinsan sa magpet. Lagi nanonood yan. Thank you so much for watching. Si Karen, si Kathleen pala na nasa Thailand. Thank you for watching. My husband's cousin and all my friends watching in this channel. Thank you again. Bye and keep safe always. We love you all.